pong episode na to is dedicated for them. We call them modern day heroes. Bakit nga ba? Bagong bayani, they pump in some $32 billion. At ito, malayo sila sa kanilang mga mahal sa buhay. They try to make both ends meet. And sila yung sinasabing tumatahak na tuwid na landas ng ating Pangulo. But somehow, along the way, hindi natin laman kung bakit nga hindi natutuwid. But we're blessed na, at a short notice, na nandito po si Attorney Jesus Gabriel. Attorney, we call him Attorney Juriel. Famous yan sa atin sa POEA. And he's representing Administrator Hans Capda. Good morning, everybody. Yung hinahing namin sa parte sa POEA, kasi yung aming license to operate, gin-cancel nila. Kinansel nila dahil sa may tatlong kasamahan, kami dati kaming kasamahan, na seaman din, nga nagreklamo daw ng exploitation. Pero sa amin, wala kaming nakita exploitation kasi sa contract na pinirmahan namin sa POA is mababa, 1,000 sa akin is Maestro Amor, Buson, saka pirma ako ng 1,300 something dollars, but ang na-receive ko doon sa labas is around 98,000 pesos, which is about 2,300 to 2,400 dollars. So, nasaan ang exploitation yan? Kaya gusto sana namin, inawin sa POA, kung bakit hindi nila malipap ang suspension namin. Yun ang gusto namin malaman. At bakit? At tatlong daan kami. Malaki ang pinapasok ng pera sa gobyerno. Bakit kami hindi makaalis-alis dahil sa suspension ng POA? So gusto namin malip yung suspension. Yun ang hindi namin sa kanila. Ilip para makabalik kami sa trabaho namin para sa amin at saka pamilya namin na nagugutom na ngayon. Ang dalawang nagre-reklamo is nag-back out na. Tapos yung isang nagre-reklamo is on board. Bakit pinayagan na lumabas yung isang na may reklamo pala dito? Yung anak namin na hindi na makapag-aral. Mga bahay namin may iilit na dahil na ako, paalis ako ng May 20. Na ipik ang suspension, ito is May 17. Tatlong araw na lang, paalis na ako. Hindi ako nakaalis. Yung ibang kasama, isang taon, kulang-kulang isang taon, hindi nakaalis. Dahil sa ganon. Kaya gusto namin linawin noon sa POA. Where our hands are tied based on the law. Pero with regard to the immediate resolution, ayun nga, meron pa po kasing hearing mamaya. No? We're just following the rules, the procedure. No? And I really understand their sentiments. Ano? Actually, nakakalungkot nga yun. Yes, Attorney Juriel, if you're talking about the law, ano po ba ang rule na sinusunod nyo? Because I was told dun sa interview na rin ko sa inyo kahapon sa mga ating seamen, na after 60 days na dismiss ang isang kaso, dapat ina-actionan na. And they filed it in May 17. May 17. So kung tumakbo yung tatlong buwan or 60 days, that is 2 months, that's June, July, dapat meron na pong resolution or na-resolve na. So it's very clear naman from the record na hindi naman po namin pinagutan niya. Right. As a matter of fact, meron pang hearing. So regarding kung tumagal man or no, it is by virtue of due process. At the same time, there is still a pending hearing. Hindi po namin pinapatagal, ano? Ginagawa namin lahat para ma-resolve yung case kagad. Ano? With regard to speedy disposition, we're after that. Ano? Summary lang po ang ano, procedures of POA. Wala po, hindi po trial type yan.